Hi guys! Welcome back to my channel. So, it's me again, Ashley. For today's video, ituturo ko sa inyo paano ako magkilay and ano yung ginagamit ko. Kasi from my last vlog, may mga nagtanong kung paano daw ako magkilay and ano yung ginagamit ko. So, syempre, maghihilamos muna ako dahil kung nakikita nyo, medyo hagardo bersosa na ang lola nyo. Ma-oily-oily na and kalat-kalat na yung kung ano man nasa mukha ko. At saka syempre, alam nyo na, don't forget to like and subscribe on my channel. Pero, syempre, panoorin nyo rin to. Dahil para sa inyo to. Very easy, very basic na kilay. Kasi alam naman natin na kilay is life. Diba? So, if you wanna know paano ako magkilay at anong ginagamit ko, then just keep on watching. So, tapos na akong maghilamos. Kitang-kita nyo naman yung face ko. Walang-wala talagang makeup. So, sisimulan na natin kung paano ako mag-kilay and ano yung ginagamit ko. So, ito yung ginagamit kong pangkilay. Dalawa lang siya. This one is nababasa nyo ba? Hindi siya nag-focus. So, this is FMGT from Face Shop. Nabili ko siya sa Face Shop. Naka-promo to eh. It's worth 250 buy one take one. Pero, pag hindi naka-promo, syempre, 250 isa. So, ano ba yung nasa loob niya? So, syempre yung brush. Okay. And then, by the way, it's color dark brown. Dark brown yung pinili ko dahil dark brown yung hair ko. Mas okay kasi siya na mag-match. If kung ano yung kulay ng hair nyo, ganun din yung color ng kilay nyo. Pero, depende yun sa inyo kung anong gusto nyo ikulay sa kilay nyo. It's a free country. You can do what you want. Sabi nga nila. So, ito yung itsura niya. Favorite ko tong eyebrow na to dahil madali siyang gamitin. Ito yun. Flat siya. Tapos, ayan. Gano'n siya kahaba. Ayan, ganyan. Pero syempre, huwag niyo isasaga dahil mapuputol siya. Tapos, okay. So, favorite ko tong gamitin kasi mas madali. For me, mas madali siya dahil flat siya, mas easy siyang mag-drawing sa kilay. Okay? So, hindi ko ginagamit tong brush na to. May ginagamit akong brush. Eto. Tanan! Matagal ko na siyang brush, kaya kung nakikita nyo, medyo ano na siya. Okay? Bakit di ko to ginagamit? Kasi mas madaling mag-spread ng what you call this? Shade. Pag ito yung ginagamit ko, mas nadadalian ako dito kesa dito sa brush na to. Okay. Okay, let's start. First step, ginagawa ko, nag-outline ako na nilalagyan ko ng outline yung kilay ko. Sinusundan ko yung shape ng kilay ko. Lagyan siya ng konting curve sa dulo.
gitna, papunta sa dulo. Then, dito, sa may part na to, ipabrush ko siya ng very light. Ayan. Tapos, syempre, tanggal natin mga excess. Huwag nyo kakapalan yun nandito kasi para sa akin, napangit yung tingnan pagka makapal yung nandito sa harap. Okay, so, ano ba? Pwede diba? Other side naman. Outline lang ulit. Sundan yung shape ng kilay. Medyo nahirapan ako kasi sa cellphone lang ako nakatingin. Then, maglalagay ng konting curve. Mas maganda. Hanggang sa gitna, papunta sa dulo. Then, brush. Parang hindi siya pantay, no? Hirapan kasi ako sa cellphone na ako tumitingin. Medyo pala natin ang outfit sa kabila. Tapos, pangit din siya tingnan kung may mga sobra-sobra kayong mga buhok-buhok dyan. Kaya ang ginagawa ko, pagkatapos ko mag-outline, di ba nag-drawing ako ng outline sa kilay ko, sinundan ko yung shape. Ang ginagawa ko, tinatanggal ko yung mga sobrang kilay dito sa baba, saka sa taas, para mas clean siya tingnan. So, ayan. Super easy lang, di ba? Pinakamahirap yung ginawa ko. So, that's it. Nilalagay lang ako ng konting face powder para mas maganda tingnan. So, that's it guys. Very easy, diba? And very basic lang. So, kita nyo naman yung kilay ko. Okay. So, sana natulungan ko yung mga nagtanong sa akin kung paano ko magkilay. You can use any brand of eyebrow and any color. Nasa sa inyo yon. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe on my channel. Bye!